We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. Hello! Welcome kayo sa aking channel. This is Ana Krisman at muling nagbabalik. Kung bago ka sa aking channel, don't forget to subscribe. So for today's video, pag-uusapan natin yung bunga ng pinaghirapan, pinagpawisan, dugot pawis, hindi nagpaghirap. Ito yung hiningi ka lang sa tatay. So ngayon, mag-unboxing tayo. Ang i-unboxing natin is Oppo A3s. So, magkano nga ba si Oppo A3s? Si Oppo A3s sa budget phone sa nagkakahalagang 6,990. So, aanhin mo pa yung mahal kung kaya ka naman yung isang audit mo. So, kasi actually, kakabili lang namin siya kanina. At this one, may warranty, 1 year service warranty. So, kung makikita nyo yung load, bukas na siya kasi chinek siya kanina. Ang unang makikita dun sa boxes ito. Ano nga ba yung laman nito? Wow, may dito silang jellyfish. Hindi ko to binabasa eh. Tapos, yung laman niya, may kasama na siya. SIM card eject. Ito na yun. This one. Yung ating cable to. Ayan, wala na. So, ito yung ating cellphone. Buksan lang natin siya. Yung aking napinis, yung kulay niya. Mas maganda kasi siya tignan. Bubuksan na natin. So, ito siya guys. Yung makikita nyo, screen na yan tayo nga na yung tape, tsaka yung network. So, oh my god! Sinira niya yung unboxing ko. Kita niya, may picture na. So, pero tuloy pa rin natin kung unboxing pa rin siya. Yan. Ito yung mga skin niya. Meron na siyang naka-install na Facebook, Lazada. So, meron na siya. So, kung ayaw nyong, kung hindi naman yung ginagamit sa Lazada, pwede nyo naman siguro siya mag-install. Click lang natin siya ng matagal. Tapos may makikita kayo. Click nyo na lang yung delete. Ang Oppo A3s ay meron 6.20 inches touchscreen display. Meron din itong 720 pixels by 1520 pixels na resolution. Ang kanyang RAM ay 2 GB samantalang ang kanyang internal storage ay 16 GB. Meron din itong 13 megapixels para sa camera at ang kanyang secondary camera ay mayroong 2 megapixels. Ang kanyang front camera naman ay mayroong 8 megapixels samantalang ang kanyang battery ay
4,230 mAh. Ang kanyang grams ay 168 grams. One ko si Oppo 8s dahil sulit na siya para sa isang budget phone. Yung 6,990 mo, malayo na yung mararating. Plus, yung battery niya, masyado nang, siguro matagal na natin siyang magagamit. So, itatry natin. I-update ko na lang kayo talaga. Tapos, maganda yung, para sa akin, maganda naman yung photo and video quality niya. So, sulit na rin. So, tapos, mabilis pa siya mag-match up ng face unlock. Guys, itong Oppo A3s, wala siyang fingerprint, pero okay na din dahil yung presyo niya. Tapos, so, madami pa siyang pwede siyang multitasking, madami pa siyang magagawa para sa isang 6,990. Madami na siyang talagang budget phone. At saka ito yung the best seller ng Oppo ngayon. So, pili na din kayo. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo. And please, click the subscribe button. Tsaka kung gusto nyo manood tayo sa susunod kong video, click nyo lang yung notification bell. Thank you. In the morning when the sun starts to rise, so mama knows just your mind.